Yung mga pagpalang araw po sa ating lahat mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayan o OFW, kumusta po kayo? Sa ating pong mga mga business at mga kapapi Magpagpalang araw po sa inyong lahat. Sa muli po, ako naman po muli si Taong Gala at uh, bigyan po natin ng reaksyon ano po itong si itong nangyari po kay Kaila. Una po sa lahat, marami po ang nagtatanong sa akin kung ano po yung pananaw ko doon sa sitwasyon na kinakaharap ngayon ni Kaila matatandaan po natin na pinuntahan at sinugod po ni Papa Dins ang bahay po ni Kayla at nalaman niya na muntik na pong makadisgrasya si Kayla ano, kasi sinumpong po ito. So habang nagbabasa ako ng comment section, marami ang nagsasabi na Papa Dins, uh, wag mo nang uh, padaanin sa bahay niyo, diretsyo na si Kayla doon sa institusyon sa mental health nung nababasa ko po ang uh, mga comment na yan, naunawaan ko ang sentimento ng mga kapatid natin ano, na nagsasabing uh, ay derecho na si Kayla doon. Kasi syempre, ang kanilang iniisip number one is yung siguridad din ng kabusiness family. Baka daw magwala si Kayla, baka ganito, baka ganon. Di ba? Pero ang isa sa pinakamalaking problema na kinakaharap natin at dapat natin i-considera, uh, una, mahihirapan si Papa Dins na ipasok si Kayla sa mental health dahil nakikita natin na si Kayla po ay magaling sumagot kapag tinatanong. Isa po kasi sa panuntunan o pamantayan ng institusyon is uh, ina-accept nila yung tao kung ito ay wala sa kanyang kaisipan o kanyang katinuan. Kaya lang si Kayla, kapag pinistune mo, isa po sa malaking... Eh, Uh, problema doon dahil nakakasagot si Kayla doon po sa mga nakakasagot po si Kayla ano po doon po sa mga tanong na ipinupukol sa kanya at sakto po ang kanyang mga kasagutan so isa po yan sa nagiging question mark ngayon kung paano yan uh, magagawa ni Papa din so siguro ako para sa akin is uh, maaring dalhin na lang si Kayla doon sa dating uh, doktor na na sumuri sa kanya. Ano po? At uh, tama yung sinabi na i-inject na lang uh, injection na na lang siya. Kaya nga lang kung paano ma-mainggan niyo itong si Kayla kasi talagang nagreresist siya, ayaw niya, eh. ayaw niyang dalhin doon. So, isa 'yan sa pinaka challenging para kay Papa Dins kung paano gagawin. Then nagtuloy-tuloy tayo sa pagbabasa sa mga comment. mayroon mga nagsasabi doon din na may mga nagko-comment din doon about sa Nanay, you no, know, si Nanay Sile. Natila nasisisi si Nanay Sile sa bagay na ito. O una po sa lahat, uh, naiintindihan ko ang kanilang damdamin. Pero ako para sa akin ano, opinion ko lang naman ito. Wag sana ng uh, sumakit ang damdamin ng ating mga kapwa uh, mga followers, yung mga ka-business po natin na nag- uh, nagko-comment doon. Ay, hindi po ako against sa kanyong, uh, sa inyong opinion, pero para po sa akin, uh, doon pa rin ako sa posisyon na wala namang magulang na magbibigay ng uh, ikasasama ng kanyang anak. So, andun ako sa punto na alam ko na walang nanay na magtutulak na maging masama o mapapahamak ang kanyang anak. Marahil, kaya ganun po ang panimbang ni Nanay Sine. ano Naisine, So, sa so, so, ganyang uh, sitwasyon ni Kayla, it is because Uh, ayaw lang niya na magkaroon uh, ng matinding reaksyon uh, si Kayla kung i-resist niya yung kung, kung magkapilitin niya ito na dalhin doon sa patuloy na pagbabalik ni Papa din sa bahay nila. Di po ba? So, kumbaga, parang sinasangayunan lang niya yung mga sinasabi ni Kayla na uh, okay. Pero, makikita natin yung kanyang pagkayamot. Ano? Kung atin pong babalikan yung mga video, makikita natin yung pagkayamot niya. Kaya lang wala siyang nagagawa kasi si Kayla mismo itself ay ayaw na ayaw at syempre kung pipilitin natin doon mag mag, mag ano yan eh magkakaroon ng commotion so magkakagulo. Kaya masasabi kong sinanay siles ah, sa sinanay sinis. Sana sa lamig, sana sa init eh, ganito pero ah, magiging kawa, kawawa naman ano ako para sa akin kawawa naman na ah, ah, sasabihin natin na ah, ah, parang malaki yung kanyang pagkukulang dahil hindi siya nagsusumikap na mapagamot si Kayla. Kasi wala din talaga siyang magagawa. Dahil na, nagre-react si Kayla eh. So mapapasama si Kayla. And then, may mga punto rin tayong nabasa ano, patungkol doon sa kanyang mga kamag-anak. Yun, doon sa mga kamag-anak. Dati kasi ang mga kamag-anak, di po ba ay binatikos yung pagtulong ng kabisnes. Yung intensyon niya, tumulong kay Kayla. So, ito na po ang point naman. Doon sa mga kamag-anak niya, siguro sa pagkakataong ito, kung totoong uh, uh, may concern tayo no, para kay Kayla, is magtulungan tayo. kung baga tulungan nyo, tulungan nyo si Papa Dins, tutulungan nyo si Naisini, tulungan nyo si Naisini na, si, na, si, na makumbins ninyo si Kayla na maipadala sa pagamutan kasi napakahirap na para sa kanya ang kanyang sitwasyon. Eh. Sobrang napakahirap na or else talagang sayang yung naumpisahan kasi babalik yan babalik siya sa dati ako yun lang yung mga tinitingnan kong mga punto di vista kasi nakikita natin sa comment section sa mga kamag-anak ako sinasabi ko doon kasi di ba nakita natin noon nagre-react ang mga kamag-anak dahil uh, ginagamit lang daw si si Kayla for uh, for uh, publicity ano po dito lang po sa pagbablog or parang ganun ang tinatakbo So ito ngayon, makikita natin kasi una, yung sinceridad naman ni Papa din sa sobrang-sobra dahil hindi po naman niya babalik-balikan si Kayla kung hindi siya concerned dito. Ano po? Kaya nga lang hindi po nagagawa yung naisin niya. It is because uh, ayaw ni Kayla, nagre nagre-react si Kayla at dito hindi rin natin masisisi yung sitwasyon ni Kayla na nga kasi nga matigas ang ulo, ayaw uminom. Kasi nga po, may problema pa si Kayla sa kanyang kaisipan eh. At uh, at yan po yung kailangan mabigyan ng solusyon, magamot siya eh. Di po ba? So, paano siya mababantayan? Napakahirap ako, naaawa ako kay Papa Dins. na naaawa ako sa sitwasyon ni Papa Dins kasi concerned siya para kay Kayla sa ika, ikabubuti, sa, sa ikaayos nito. At naaawa din ako sa magulang. Then kasi wala siyang wala siyang pwersa eh wala siyang kumbaga wala siyang nagagawa para kay Kayla para yan pero I think maunawaan natin yung point of view na naninimbang din siya na ayaw niyang mapunta si Kayla sa punto na magwawala kasi mas lalong lalayo ito sa kanila di po ba so na, nahihir... sala sa init sala sa lamig ang sitwasyon no so, ito talaga ang kailangan so siguro kung paano ang convincing power na madadala si Kayla para madala. Kasi ang susi lang naman siya is madala siya doon sa dating pagamutan. Kaya nga lang, kung ating pong uh, papasadahan, ano po, yung mga sinabi ni Papa Dins, nakikita nyo naman yung mga sinabi niya na parang, siyempre, uh, number one is, number one is, yung pinansyal. Alam ko, So so mag uh, mag ano mag uh, mag uh, magbibigay si Papa Dins kasi wala naman siyang ano ang intensyon niya is tumulong kaya lang kahit sabihin natin na nakikita natin na nahihirapan si Papa Dins no in terms of financial mahihirapan siya kasi uh, tingnan natin na si Papa Dins ay kakakibit pa rin dito sa mga activities ng ka-business din po ba at uh, aram -nam natin nakikita natin ang pinagdadaanan ngayon so sabi natin, ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Kaya alam natin na nararamdaman natin yung pangangailangan din. Pa. Pero ang kagandahan lang doon, hindi sila sumusuko para sa isang kaila na maisaayos ito. Ang malaking question mark lang ngayon is kung paano si Kayla dadalhin patungo doon uh, kay Dr. Vincent pa ba Di ba? Kay Dr. Vincent para maisaayos. Eh, kaya lang po ako nagawa ng reaksyon ano kasi marami ang nagko-comment sa atin, marami ang nag, nagtatanong ano kung ano yun po yung pananaw ko. So, ayun po, uh, sana naman ako para sa akin, is wag nating uh, wag nating ano, wag nating uh, kumbaga wag natin masyadong kundinahin din si Kayla kasi yung kanyang sitwasyon ay kailangan niya ng mas malaming na pangunawa dahil nga po hindi pa maayos ang kanyang pag-iisip. Although nakakapagtrabaho siya, pero pwedeng sumumpong at ito ang pinakadelikadong punto kasi palala na yung kanyang pagsumpong ayaw natin bumalik siya sa dati na noon ay hindi na po siya kumbaga medyo parang wala na siya sa kanyang katinuan ano po mahirap ang puntong ganyan then siguro masigit natin na pangunawa para sa magulang dahil alam ko nasasaktan din yung magulang sinanay sinin nasasaktan din siya ngayon sa sitwasyon ni Kyle Meron pa po nga nabasa ako doon, ano, sabi, eh, ang hirap nga hold to kay nanay, eh, ang gusto lang niya mablog. So, para sa akin, uh, magiging unfair naman po tayo sa puntong yan kung ganun po ang ating pananaw. Kasi, uh, alam ko na wala din ibang na ta maaaring takbuhan si nanay sini, kundi ang kabisnis lang. Naniniwala siya na ang kabisnis lang ang kanya takbuhan. At doon po, sa mga ano, doon po sa mga kamag-anak, Nicaela, na kumwestyon sa, sa sa integridad ng ka-business sa larangan ng pagtulong sa intensyon ng ka-business na matulungan si si Kayla. Ito na 'yung time. Ito na 'yung panahon this time lumabas kayo, magsalita kayo, tulungan ninyo si Kayla. Kasi ano na po? Hahayaan na lang po ba natin ganyan? Hahayaan na po ba natin na bumalik si Kayla? Tandaan n'o ninyo. Instrumento lang po ang kabusiness Instrumento lang po si Papa Dins. Pero wala siyang lakas na dalhin si Kayla doon, kundi kailangan ng inyong convincing power. Bilang mga kamag-anak na nagkukonsern sa kanya, sana makumbinsin niyo, maiusapan si Kayla na at least maisaayos o mapadala ito sa paggamutan. So yan po yung aking pananaw mga idol. Ano? Ah, sana po ay huwag po kayong magalit anyway. Uh, ito naman po ay isang opinion ko lang. Irespeto e lang po natin ang aking opinion. Uh, Magkaiba-iba man tayo kasi pare-pares tayo mga ka-business followers Pinuha ko kasi ang aking opinion doon po sa comment section kung saan nakikita ko ay mga ka-business followers naman ang nagsasabi. Pero good thing ano may may magandang may magandang punto din doon na yung sinasabi nilang Papa Dins, 'wag mo nang gawin si Kayla, 'wag mo nang gawin uh, dalhin si Kayla sa inyong bahay uh, na sa ano sa mental health no so nakita ko naman doon the other side of the coin is yung concern naman ng mga tao sa kalagayan ni Papa din, sa kala, sa sa kaligtasan ng ka business family nandoon po yon so magandang magandang pangitain hindi niya na po yung ating concern para sa kanila kaya nga lang kumbaga sa ano ngayon ay eh, talagang napapaisip ngayon sigurado si Papa Dins kung paano niya maibibigay ang intervention at tulong para kay Kayla na muling may ito. Pero number one po, mga idol, sana po, yung mga kamag-anak ay tumulong. Tumulong para mapakiusapan si Kaila Upang sa ganon ay maagapan itong nakakalungkot na pangyayari na unti-unti na namang bumabalik sa dati si Kayla. Umas kilala natin Diyos. Ako po si Taong Gala. Comment down below mga idol. Paki-comment naman po sa comment section kung ano po ang inyong madamdamin at saluobin. Babasahin ko po 'yon upang magkatagpo-tagpo tayo. Tandaan, hindi po ang hangad natin dito ay magkaiba ang ating mga opinion kundi ang hangad po natin dito ay magbigay ng iba ibang kaiba-iba ka, iba, iba man na opinion pero andun tayo sa bottom line, matulungan si Kayla sa sitwasyon na kanyang kinakaharap. Okay, so bago po tayo magsarado, please do connect ka-business official, ka-business family at dims. Likewise mga idol, ang ating pong buong kagwang, ano po, hindi ko na pinapapangalanan kasi uh, nakakalimutan ko yung iba, no? Uh, it, pero it, sige okay nga, itry nga natin, kagwang bung, kagwang bugi, kagwang buknoy, kagwang burno, kagwang bay, kagwang intoy, uh, kagwang istong, kagwang uh, damo, and kagwang wakiwak. O siyong sila. Sige nga, kung may akong nakalimutan, pakicomment naman po dyan. And of course, sa mga idol, ang ating pong mga uh, business reactors. Ako po si Taong Gala. Hanggang sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pakikinig ng ating mga reaksyon. God bless us all. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yeah, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, ah, paki pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po.